Gagawa tayo ng Chuckie Jelly. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong Chuckie, evaporated milk, all-purpose cream, condensed milk, cocoa powder, black gulaman powder, at tubig para sa ating gulaman. Ang unang gagawin natin ay ang ating jelly. I-dissolve natin ang gulaman sa tubig at tandaan hindi naka-on yung ating apoy. Kapag na-dissolve na ang gulaman, turn the heat on and bring the mixture to a boil. At ipagpatuloy lang paghalo para hindi magkaroon ng buo-buo ang mixture. Kapag kumukulo na, turn the heat off, tapos ilipat natin ang mixture sa molde, and yes, pwedeng ibuhos sa kahit anong container. Ang gamit ko dito ay rectangle na cake pan. And then, hayaan lang natin lumamig at mag-set up ang jelly. Kapag firm na ang jelly, i-cut natin to small pieces. Ngayon naman, gawin natin ang Chuckie mixture. In a bowl, combine Chuckie, evaporated milk, all-purpose cream, condensed milk, and cocoa powder. Sa paglalagay ng condensed milk, pwedeng konti na muna tapos kung kulang, pwede ka magdagdag. Same din sa cocoa powder. Pwede ka mag-start sa 1 tablespoon at kapag kulang sa panlasa mo, pwede ka magdagdag. Kaya ang total ng cocoa powder na ginamit ko ay 5 tablespoon at 1 can naman ng condensed milk. Para sa magiging lalagyan natin, gagamit tayo ng bote. Ang size nito ay 10 ounce. Kung wala kayong glass na bote, pwedeng gumamit ng plastic na mineral bottle. So sa pag-a-assemble, maglagay tayo ng 1/3 cup ng ating black gulaman sa bote. And yes, pwedeng konti lang ang ilagay na jelly or marami. Tapos maglagay tayo ng 1 cup ng Chuckie mixture. And then, takpan natin at palamigin natin sa ref. Kung ayaw niyong ilagay sa bote, pwedeng gumamit ng crystal cup. Ang size nito ay 10 ounce. And then again, takpan natin at palamigin. At ayan, eto na ang ating Chuckie Jelly. Sa nag-request ng Chuckie Jelly, sorry, ngayon ko lang nagawa. Eto na po siya. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Gagamit ka ng straw. Napaka-chocolatey niya. Tapos, mararamdaman or matitaste mo yung medyo slightly creamy. Yum. Pero syempre, may konting difference na siya sa original na Chuckie talaga na drink. Kasi nagdagdag na tayo ng evaporated milk, all-purpose cream, and condensed milk. And then cocoa powder. So, pero andun pa rin yung, kumbaga, yung spirit ng Chuckie, andun pa rin. Parang na-enhance lang natin si Chuckie. Pero, syempre, kung gusto nyo na may ibang timpla, parang pwedeng half lang ng evaporated milk, tapos half ng all-purpose cream, tapos konting condensed milk. So, depende na yun kung ano yung prefer mong lasa. Kasi syempre, pag hindi ka masyadong nagdagdag ng
milk and then all-purpose cream, mas lasa mo si Chuckie. And yes, kung gusto mo na Chuckie lang talaga, pure Chuckie, pwede. Tapos maglagay ka lang ng gulaman para maging Chuckie Jelly. Pero syempre, mas mapapamahal kung ibebenta mo. Pero kung sa pambahay lang, okay rin. Okay lang. So, nasa sa inyo yun. Pero ito, timpla natin. Sarap talaga. Sarap siya. And oo nga pala, yung gulaman natin, hindi na ako naglagay ng sugar. Pero kung gusto niyo maglagay ng sugar, pwede. Kung gusto niyo na matamis si gulaman, okay lang. Yan. Malapit na maubos. So yan, sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwede gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 8 pieces. Ang cost per yield ay 44 pesos and 38 cents. Pwede mo ibenta ng 80 to 100 pesos. Again, ang selling price ay madidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang puto bombong ni Miss Eileen. At meron siyang ube halaya. Eto naman ang mga cakes ni Miss Teresita. Eto naman ang mga ice cream ni Miss Thana. Mango Graham Ice Cream Roll by Miss Patricia. Meron din siya mga ground float. Meron siyang maha, chocolate truffle, brownies, at eto naman ang kanyang mga cakes. Eto naman ang mga leche flan ni Miss Wendy. Meron siyang puto cheese, kutsinta, macaroons, ube ice cream, egg pie, meron siyang pandesal, blueberry cheesecake, meron siyang mga ground float, chocolate crinkles,
At meron siyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Believe talaga ako sa inyo, napaka-creative nyo. Love ko lahat ang ginagawa ninyo. It makes me proud seeing all of your works. Congrats sa inyong lahat at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!